Start ko nga to. Ayan, para ma-upload ko mamaya. Ano bang pwede natin gawin niya? Teka lang ha, mga idol. Tutorial tayo, tutorial ha. Ayan ha. Pangit daw ng boses ko. Mariling kiti. Pangit. Cute yan. Kanya maganda eh. Alright, ako naman yan. Hey, shoutout naman tayo din mga idol. Ako naman. Make more time. Ayan, ako naman super mega love shoutout sa ating 2 million viewers is on the Donas, super mega yahoo, thumbs up mayor, shower overall. Ayan. Super mega love shoutout naman tayo dyan. Donas is on the house. Ayan, maraming thank you. Ako naman yan. Sana all my viewers. Ayan, maraming salamat naman sa pag-share. Ano? Thank you so much. Ayan, habang naglalaro tayo para ganado ako. Ganado ako ngayon mga idol. Kakatapos ko lang mag-swab test. Ang pinagtataka ko dyan sa Pilipinas, ang tagal ang resulta ng swab test. Ako naman yan. Super mega love shoutout. Hoy, mga taga-Pinas, bakit ang tagal mag-swab test yan? Ako naman. Dito, 10 minutes lang, oh. Ayun. 10 minutes lang, alam mo na yung resulta. Ang result, positive, sa kakultan niya lang. Ayan, alright naman, ako naman yan. Super mega love shoutout naman na, why? Party time. Sana all, laro-laro na lang. Ikaw na ba yung naglalaro? Mero, ako na to. Ako na to, Secretary Super Mega Love shoutout sa ating 2 million viewers is on the house. Ako naman yan. Grabe naman yan, kakatapos ko lang mag-swab test. Ang pinagtataka ko, sa Pilipinas, ang tagal ng resulta. Hoy! Nasa naman, bakit ganon? Bakit dito sa ibang bansa na ako naman yung 10 minutes lang alam na ang resulta? Nakakapagtaka lang mga idol. Pagkakapirahan pa ba? Pagkakapirahan? Libre na yung swab test. Ako naman. Ang bilis ng resulta rito. Kakatapos ko lang. 5 minutes lang. Tapos na. Eh, dyan kaya sa Pinas. Ilang araw bago ang resulta. Naku naman naman. Takot na yan. Ay, naku naman. Uy, mga taga-Pilipinas. Gising-gising mga idol. Nako. Magbabayad ba? Magbabayad? Libre ang swab test. Ako naman yan. Bakit yan? Ganito, ganyan. Ako naman yan. At ako takot na yan, oo. Talaga naman. Oy, Idol Tulpo! Ay, nako, si Idol Tulpo. Ikaw ang viral ngayon. Katangahan mo. Loko ka. Yan, natadali ka. Yan, sinasabi ko sa iyo eh. Pag kasi masyadong mayabang, idol. Naku, idol pa naman kita. Naku naman dyan. Idol Tulpo, tinatawagan kita ng pansin naman dyan. Oy, Rapi Tulpo. Naku naman yan. Walang ganon, ha? Mag-sorry ka sa mga 16 million viewers ng DBS. Naku naman yan. 16 million viewers, followers na yan. Nalukuhan mo na yan. Pinagkagagawa mo sa buhay mo.
Wala ka bang naintindihan? Okay, intindihin mo na lang. Ay, kaya ko naman yan. Hayaan mo na. Make more time. Bariling kita eh. Ayan, super mega love shoutout sa ating 2 million viewers. Oh, katakot-takot na yan, oo. Nakakapagtaka lang dyan sa Pilipinas, Bakit nga gagayon? Nangyari? Ano na nangyari dyan mga idol? Ang bihirang yan. Paring idol, Rapi Tulfo, baka naman. Bakit naman padali mong yun? Mga padali mong yung katakot-takot ka, oo. Ang yabang mo kasi, ang yabang mo, paring idol, ha? Naku, idol pa naman kita. Sayang, idol pa naman kita. Hoy, tataring kita ng palay, oh. Ang kasing mayabang, naku naman yan, idol. Ako, tigas ng tulo mo, tagis ng bumo. Bariling kita sa pati, oh. Bakit ganun? Hindi mo ba naintindihan yung mathematics? Pampaviral ba yun? Putik na yan. Paring idol, sabihin mo sa madlang people, it's a prank! Ganon. Pampaviral pala yan? Putik na yan. Ay, Rapi idol, ako naman yan. Sayang ka talaga. Di ka marunong ng mathematics. Dapat naging mathematician ka para alam mo. Yung 18 million viewers mo sa followers mo sa YouTube at saka sa FB, parehas lang yun. At yun ang 16 million ni DDS. Alam mo ba yun? Pag nawala yung mga 16 million ni DDS, 2 million na lang yung followers mo. Naintindihan mo ba yun? Kalokohan mo, yabang mo. Yabang mo! Alright, ako na pariling kiti, ha? Ako sasabihin mo, hindi mo sinabi yun. Ano yun? It's a prank. Ano yun? Balingbing ka na rin. Katulad ni Pacquiao, tarantado minuminuto. Ano ba naman yung katarantaduhan natin dyan? Prank and wrong, prank and wrong. Ako naman yan. 3 million viewers is on the house. Ako naman. Ayan, maraming salamat po sa 3 million viewers is on the house natin. Ako naman yung katakot-takot na yan. Make more time. Ate! Alright. Hey, tinatawagan po natin ang ating idol na si Rapi Tulfo. Wala po, wag nang maging tanga-tanga. Ako naman yan. 18 million followers sa FB, tapos 20 million sa YouTube. Eh, sila lang din yun eh. Yung followers mo sa FB, followers mo rin yun sa YouTube. Tapos, ang kagandahan doon, yung 16 million viewers doon, followers ni DDS yun, ni Digong. Hindi mo ba naintindihan yan? Ang angas mo kasi, hindi ka marunong ng mathematics. 1 plus 1 equals 3. Nakakabwisit ka. Masakit ka sa bangs. Wala akong bangs, ang sakit mo sa bangs. Loko, pariling kita eh. Ano ka? Mag-public apology ka, sabihin mo, it's a prank. Ay, nako, sikat na tuloy ngayon. Naku, Kuya Harvey Vlog, super mega love shoutout. Bibigyan kita ng super jacket. Ako naman yan. Ayan, dahil dyan, meron ka ng super jacket. Ayan, Kuya Harley Vlog, super mega love shoutout naman dyan. All the way from Lipa City, Batangas, Kuya Harvey Vlogs. Alright. Isang tao lang ang mayon. Oo nga, isang tao hindi marunong magbilang yan eh. 1 plus 1 equals 3. Tarantatuhan.
Di marunong, magbibilang ka lang ha, hindi ka pa marunong. Ay, nako naman talaga, oo. It's falling! Alright. Ayan, 3 million viewers is on the house. Alright. Pasok lang mga idol. Ayan, Kuya Harvey, meron ka ng may jacket ka na. Binigyan na kita ng super jacket, Kuya Harvey. Baka naman, ayan. Ayan, nandyan na ako. Papasukin niyo ako. Naku naman yan. Super mega love shoutout naman sa inyo dyan mga idol. Tayo mag-ano muna tayo. Itong nilalaro ko to mga idol, play to earn to. Kumikita tayo ng pera dito mga idol. Katulad po to ng Axie. Axie Infinity. Ay, yun. Double income to, double income. Ayan. Ayan, play to earn po itong pinapanood ko, play to earn mga idol ha. Kumikitang kabuhayan to mga idol. Ayan eh. Ay, tinatawa, ay, Idol Rapi, naku naman yan, wag kang naku naman yan, wag kang nangaano ka eh. Ang sakit mo sa bangs, wala kaming bangs. Ano Kuya Harvey, wala tayong bangs no? Pero masakit sa bangs si Idol Rapi Tulpo eh. Ang angas, ang yabang, alam ko sino eh, di ba? Ang sabi? Ay di magbabanggaan na yung 40 million versus 16 million ni DDS. Ang angas! Kaya ang angas! Alam mo kung sino, putik na yan. Di nag-iisip, 1 plus 1, 3. Lorna's Journal is on the house. Ako naman yan. Super mega love shoutout naman tayo dyan. Nandadamay pa ng bangs. Oo nga, nandadamay ng bangs. Wala na nga akong bangs, nandadamay pi. Natakot-takot talaga, oo. Dadamay eh. Baka naman, pa-share naman tayo dyan mga idol. Pa-share. Uy, nawala naman ang ating signal. Ako naman yan. Alright, ako naman. Baka nga nalito lang. Ay na Journal, baka gusto mo laro ka nito. Naku, masarap itong laruin, no? Alright, ayan, super mega love shoutout sa ating 2 million viewers. Naku naman yan. Baka naman mga idol, pa-share na sa inyo ating mga community. Alright, now let's get it on. Ayan, hataw na. Alright, naku naman, super mega love shoutout. Baka ma-CPR tayo. Ayan, 3 million viewers is on the house. Okay, Ludi,
Lodi. Talaga naman, oh, mga Lodi. Ay, naku naman mga Lodi. Talaga naman mga Lodi, oh. Ah, ako rin naman, hindi ako marunong maglaro. Pati nga yung... Kita mo naman yung pag-ibig ko, hindi ko pinaglalaroan. Alright, hindi ako marunong maglaro. Hindi ako marunong makipaglaro. Ayan, super mega love shoutout sa ating 3 million viewers is on the house. Baka naman mga idol, ako naman dyan. Talaga naman, oh. Ay, nako naman. Sigurado na yan, oh. Baka naman, ako naman, talaga, oo. Attack! Go, go, go! Share, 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 share! Like, share, and subscribe, mga idol, ako naman. Tuturuan ko kayo nito, play turn to. Pero wag niyong gagayahin si Idol Rapi Tulfo, ha. Talagang, masakit sa bangs si Rapi Tulfo, nako. Dinilit yung video. Nako. Tapos ngayon, deny to death. Tutik na yan. Dinilit na. Deny to death pa ngayon. Wala daw ganun. Wala. Katakot-takot talaga si Rapi Tulfo. Oy, Rapi Tulfo, nako naman. Napahiya ka na. Nako naman yan. Wala kasing ganun. Wag ganun. Wag ganun. Nako naman. Sumobra yung kayabangan mo. Mayabang ka na nga. Balimbing ka pa. Nako naman. Idol pa naman sana kita eh. Magsusumbong pa nga sana ako sa'yo eh, tapos ganyan ka, nako naman yan. Walang ganon, Lutz. Pambihira naman yan. Wala kang pera doon sa ML, tsaka sa COD. Wala kang magagastusan ka lang doon. Lalo na sa COD, naku, ang mahal ng gastusan doon, naku. Dito, hindi ka gagastos, free. Magkakapera ka pa. Tamsak Mayor Sonaiko Garcia, super mega love shoutout all the way from Dubai. Ayun, oh. Sana all talaga, oh. Deleted na ba? Deleted na. I-unsubscribe mo na si Rapi Tulfo, mga idol. Naku naman yan, kakabantrip sakit sa banks. Deleted na yung video, deleted na. Ayan, sa sobrang kahihiyan, dinilit na. Sa sobrang kahihiyan, dinilit na ni Rapi Idol yung kanyang video ni Rapi Idol. Naku naman yan, sumbungan ng bayan sana eh. Kaso supply eh. Ha? Wala eh, sumablay siya ron eh, bumalimbing na eh. Ayan, mga balimbing kayo, mga loko. Ayan, si Pacquiao oh. Idol natin yan, dalawa na yan eh. Si Pacquiao, si Rapi Tulfo. Idol natin yan eh. Kaso nga lang biglang what's the matter? Ay, nako. Ano nangyari yung mga anong gusto nilang mangyari? Nako naman yan. Okay na yun eh. Idol na nga natin eh. Hindi natin matatawaran yung pagka-idol nila eh. Hindi natin masasabayan yun eh. Kaya lang biglang sumablay. Solid DDS sa 16 million na followers ni DDS, sa mga bumoto sa kanya, kasama kayo ron eh. Kasama sila, si Rapi Tulfo, at si Pacquiao. Tapos biglang gumaganon. Nakakatuwan talaga eh, Ang sakit nila sa banks eh. Pati yung bulbul ko na tutuwid sa kanila eh, Ayan, shout out kong. Ayan, shout out Flores Journal. Meron na nakakopya. At nire-upload, dapat nga i-re-upload yan para, sikat ulit, sikat. Ayan. Napanood mo na ba? Napanood mo na? I-re-upload natin, mga kalokohan na yan, katarantado. Pati yung aking bulbul rito na ako, konti na nga lang eh. Natutuwi dahil sa kanila eh. Nakaka-stress sila, stress talaga. Pati yung bulbul ko na, stress na. May bangs na rin. Kalokohan na yan,
Diba? So, Naiko Garcia, Super Mega Love shoutout. Ako naman, nag-download ka na ba nito? Ayan o, parang ang ganda-ganda. Mag-download ka na. Ako naman yan. Kita mo naman, ang ganda ng Kung nandito si Rapid Tulpo sa loob, na eto, parang siya yan. Ako, ayan o, giba na talaga o. Isang tira ko lang yan o. Pak! O, dami na. Pera na to. O. Pera lang. Kaya ako minsan nagtataka ako, pera na lang din si Rapid Tulpo eh. Ayan, 3 million viewers is on the house. Ayan, super mega love shoutout naman tayo dyan mga idol. Ako naman yan. Let's get it on. Ako naman yan. Baka naman. Baka naman. Yung mga ano natin dyan, mga parapernal, mga ghost fighter natin dyan. Ako naman yan. It's a ay, nako. Ampalo nyo na si Rapid Tulpo. Ako naman yan mga idol. Sobrang, napasobra yata yung kayabangan eh. Napasobra yung kayabangan. Ako naman yan. Ay, nako talaga, oo. Wala nang magawa sa mundong ibabaw. Ay, paano na ang Pinas? Maharlikang naturingan. Ngayon ay tinuguan na. Ayun. Ay, nako na. Ano na ang mangyayari sa bansang Pilipinas na aking pinakamamahal? Malapit naman ang panakong umuwi, oh. Tapos ng botohan, uwian na. Tapos, arang! Ayan, super mega love shoutout naman sa paharap natin. Kaya maraming salamat naman dyan. Baka naman pwede nyong i-share and comment and like and share natin. Ay, naku naman, i-subscribe natin yung mga idol. Si Kuya Harvey. Si Kuya Harvey Vlogs. Ayan, nandyan na si Kuya Harvey. Ayan, super mega love shoutout naman Kuya Harvey. Ayan, naman. Hoy, wala na tayong mana. Bigyan natin ng mana, wala na tayong mana. Aapat ng mana natin. Sana manalo pa tayo kahit walang mana. Harang sa 3 million viewers na ako. Marami pong salamat naman dyan at patuloy sa pagtangkilik ng aking mga videos. Baka naman pwedeng i-share natin yan. Ay, nako naman. Sabang talaga ng mga vocals na to. Uy, malapit ng eleksyon na naman, oh. Asa na? Ano na ang pagbabagong magaganap pagdating ng 2022? Sana naman lahat ng mga build project ng aking lolo Digong, kung sino mang mananalo, sana naman ipagpatuloy at napakaganda po ng mga pinaggagawa niya. Wala na po tayong mga kalokohan na yan. Pagka ibang nanalong presidente, iba na nang ipapatigil yung mga magagandang gawain. Ako, dapat mali po yun, mga idol. Ano po tayo uunlad niyan? Panuunlad ang bansang Pilipinas. Alam nating mayaman ang Pilipinas, pero dahil sa mga iilang kurap dyan, ako. May tatagdag pang kurap. Ayan, si Rapi. Nako. Puro pera lang niyan eh. Pera lang hahabulin yan dyan. Ako naman yan. Pag sikat ka na, huwag ka nang huwag ka nang lumaban. Itulong mo na lang yung mga pwede yan. Idol na idol nga natin yan eh. Kung kinikita niyan sa YouTube, milyon-milyon, tapos ang itutulong, 100,000 lang eh.
Pero sikat ka na naman yun. O, diba? Tulong na lang, wag nang laban-laban pa, nako. Ay katulad yan, lumaban, tapos palpak naman. Ano naman yung nangyayari doon? Wala ang kakwenta-kwenta. Nasira na. Hindi pa marunong magmat. Tatakbo daw eh. Sige, takbo lang siya. Tumakbo lang siya ng tumakbo. Tatakbo daw ng Vice President. Tumakbo lang siya ng tumakbo, pero hihinto rin siya. Baka naman siya mapagod masyado. High blood din siya. Ha? Ano yan? Paano tatakbo yan eh? 1+1 eh, hindi alam. Ang bihira. Diba? Anak ng kalokohan niya, no? Alright, let's get it on! Masakit sa bangsang mga napapanood natin ngayon sa social media. Pati ba naman yung post ko? Yung post ko na yung malupit yung yung napakaganda ng mga nangyayari nung panahon ni Marcos. Akalain mo, ibina ni Rappler. Putik na Rappler yan. Eh, si Rappler eh, isa ring loko-loko yan si Rappler. Eh, kakampi ng ABS-CBN yan eh. Ang lupit. Nagpapaban sa FB, yung mga taga-FB naman na may-ari ng FB, akalain mo inaprubahan yung pagbaban nun. Tanginan yun. Maloko. Wala tuloy yung post ko eh. Ibinan nila eh. Talaga naman makapanira lang ng eh. Oo, magbisikleta na lang. Para hindi mapagod. Kasi pag tatakbo siya, takbo lang siya ng takbo. Pero hihinto rin magpapahinga. Pag napagod, pahinga lang. Ayan ha. Secretary! Ano na ba? Kamusta naman tayo dyan? Kamusta naman dyan sa Aklan? Okay ba naman dyan? Yung build project dyan ni Lolo Digong, okay ba naman? Tapos na ba? Ayan. Maraming salamat po mga idol sa 3 million viewers natin yan. Baka naman. Sana all, pa-share din naman. Pa-share and subscribe and likes naman. At magbakas po kayo naman dyan. Baka naman mga idol. Ayan naman eh. Paminsan-minsan eh, kumakatok sa inyong mga puso't damdamin kaluluwa. Ayan, alright. 2 million viewers is on the house. Naku, meron na po tayong 4137 views. Naku naman yan. Teka lang. Hataw muna tayo mga idol, hataw muna. Alright, ako naman yan. Super mega love shoutout naman tayo dyan mga idol. Ayan, subscribe nyo na si Rapi Tulpo. Kawawa naman tayo dyan. Hindi mapagkakatiwalaan pala yan pagdating sa politika. Bumabaling-bing bigla. Bumabaling-bing ang mga ang mga idol natin. Ako naman. Idol pa naman ang bayan ng mga yan. Tapos ganyan. Baling-bing. Mga baling-bing, ayaw hinayo pa kayo.
Tarantado minuto kayo. Ayan, ako naman, Super Mega Love. Shoutout naman tayo dyan. Ay, CPR. Isang oras lang tayo mga idol, ha? Isang oras lang. At hindi tayo... Baka matali tayo na yan, may tulpo. Baka itimanda tayo. Maglaro na lang tayo, huwag na tayo makialam sa politika. Pataas tayo ng XP. At madami pumapatay sa akin, oh. Ayun, oh. Pinapatay ako, eh. Constitution Resi. Pa-level up tayo. Naku, kurang pa. Level up, level up, level up. Isa na lang yan, yun. Isa na lang, eh. Take my life with your hand. Yun lang. Yun lang. Ay. Patay tayo dyan. CPR. Ayan. Malapit na tayo matapos mga idol, ha? 46 minutes. Average SWAT time, 3 and 53. Ayan. Concurrent use, 1 phase successes. Ayan. Maraming salamat naman sa 1 million viewers natin dyan. Sana all. Thank you sa pag-stay. Tatapusin ko na po CPR. Na-CPR ako. CPR time. Ako naman yan.
idol ha. Maraming salamat sa pagbisita ha. Grabe naman yun. CPR po ako, babay na. CPR po tayo. Tapusin na po natin. Katakot-takot na yan. Ayan o, thank you po sa lahat. Pagpapatuloy ko na yung paglaro ko at ako. CPR. Gawin natin 50 minutes. Ako naman yan. Alright. Ano kasi, may kumanta. Pag kumakanta kasi nasi-CPR eh. Ito. Ang bilis mag-CPR eh. Tinignan ko sana. Ay, nako naman. So, Naigo Garcia, Super Mega Love Shoutout. Oo nga, nakikita ko agad. Ito kasi yung tumutunog dito, ito. Make more time. Ayan o. Pagti nga lang yung pinipindot ko CPR ako agad. Walang itong... What the heck? What the heck? Ayan, maraming salamat dyan. Thank you so much naman tayo. Tatapusin ko na, ako naman niya. Wala pa isang oras eh, sayang.